Kasi hospital eh. Ganun pa rin. Pinipita. Magkano ba yun? Meron din tayong villa for mga overnight stay, spa services, No, nothing at all. Absolutely quiet. But what have the microphones picked up? Kahit anong gawin natin, hindi natin makikita ng mga donatoran na yan. At ngayon, sila pa nakapag-close ng Lahat mga 5 minutes.